Ad na mga tao mamakay ito ay. Ad na mga tao kagya kamauto na kagya mga insulto ikatero. Dia kan pagman. Naging kaya social media. O pantag sa di kan discuss ako agama. Nasa kani pagampagan namin discuss o mga siya kung rago na 1990. Akapapantagan na di ako di mag-eskwela sa barister sa kagya kamauto na pagatin ako sa bar examination sa kagya kamauto na University of the Philippines. 1999, nasa kani miyabag ko mga siya sa kagya kamauto na Manila. Kumasa kaya raralan kay Maulana Faisal Abdullah, pakasurga nu Allah. Ako si Al-Alim Jamil Yahya. Agugyan ko taba pa amiya si Alim Osman Imam. Nasukera na kira ng mga siya. Nasa kanimiya to, nakagya ka mo ito na piyagi puluba ila na pakasumbagiran. Na tiyalundugap man na pagampagan na yung buhat nagyang kaya kapita asyaira. Kadiya ka nakataon ni buhat na puguya kung siyang kaamasa. Nasakap man ni pagampagan na yung mipus gawa ilan kurago na 2016. Na miyakin discuss ako kaya kami pikir ako ron nakapuluba sa benar. Miyagi pag-usya ko ron, kaya kata ko ron na baka kapuluba sa untol. Nasukyabati ako sa giyang kuta kagya ka mo, na oreno kaya pa kan discuss kami. Oreno kaya pa sa dubitiera, na kagagayan na kagya ka mo, na ay pupamostera ng mga rarata katero, na miya pigirakan na ikod niya na fit na. Taman sa miyang gulaw la kagya ka mo to, na pimbubasan ako sa mga rarata. Miyaw sa raknang kuta basa, akate sa pagaritan no da palangyan sa hadis. Da ka sabutian sa angka agama. Da ka tawin yan sa giyang mga bitikan. Inang kubiyan so Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu kapiyakatiro sa hadis. Ay man nagyang kuta hadis. Akagya ka mo ito na kinuha ko sa kuta kitab at dawis of sahabat. Arabi ka kiso surat nun. Na ini panumbaga ka na pala kinuha sa kitab. Na miyagugaging ka mga tao di imbabago sa barian yan. Akagya ka mo ito na piyang balang ko sa hadis. Na sudisog kele ako ro. Na ay pagampangan na yung yan. Nagyang na organisasyon sa Jeddah. Akagya ka mo ito na mga maranaw. Presidente si isa Bayang, Presidente si isa Balumbatan, Presidente si isa Marugong, Presidente si isa Tumaran. Padu nagyang kuta pagariakan. Na miya si patakira na kenda sa murka. Kabayanan din pura nagagyan kuta kagya ka mo ito na di na kan mamakaito. Na miya nga kula ko sa di gano pura na nagsa ulama. Api abnur malaw ulama. Api kagya ka mo ito na sakit yan alim. Na di niyo pura naga. Kakagya ka mo ito na ad na matatagusigo utakyan. Akatiro Allah. Ad na matatagusigo puso yan. Akatiro nabi. Na di pakalpasan yun Giyan nga nakapupakaito yan. Na nakyasan ang Allah ta'ala matauron. Na oriyan yan na tinigra ka nuto. Na miya ka umakusa kagya ka mo ito na Saudi Arabia. Miyati mo, so kaya ka mo ito nakalalimod. O mga pagaritan o mga duat, na miya mo masako ka mo untod ako, na miya ka o mga negosyator, pagariya pa negosyator ka kanipakaraw simul si Shade. Ino to, na piya ka ito kaniyang kung sa publiko, piya ka lang ka piya social media, di ka pulang, dahil sa buto ka. Na iman to, na di pa ka raw simul, di ka ba kung kaya ka mo ito nakatana iyalima, na tiya ka na ba pantag ko ka man, na di ako magipti dawa. Napakasuldan niyo, napakatarusan nila kasi. Na miya kasuldan, miya gar ka kami sa lagi dudun na, kaya ka mo ito na, maalin sa puso akan ko diya bidigan dudun na. Aw na dapat mati. Na inakol na ka na kaya ka mo ito na saik. Madiga pa rin pag-umayin ka nga pagaringan na tulad ka no kan may sa publiko, kaya ka mo ito na diga doon ginaway. Nasasabot ko no to a dirty tricks. Ay maanan yan na ipumulong yan ito sa ratagino. Kukampu niyan na diyaman. Na miya yun ako ron, na miya gitulad ako ron. Nakagip man na mapita, na ayap man na lumiyag yun sa Facebook, na tinakataya so kaya pa kasang kupi Sheikh Khairuddin, kung kaya pa kaunot yan si iko kupitami. Na ibot ko wala, karamadan iman to. Ibot ko wala kakapapantagan. Awa, ito ko minanar. Agyang ko ta, kaya gugan yan untero. Ada ba mimiyang diskas sa agama? Kasaka ni miyang usyat, na matagro sumiyong, matagro miyang makinag, nakagya ka mo ito na oriyan yan, na piyangan niya na magiptulad, kaan may sa publiko. Ada ba mi kagya ka mo ito na kapulaan? Na ibot ko wala. Kaso kaya ko ron. Amya pita na inipostiran. Akata so kaya pa kasangko pisay kay Rudin. So ikundawan ko agama kami ka surrender. Na inipoondro na bila ka dun at tiyala ka sa talagtiga bakong magipula sa mga tao. Akagya ka mo ito na kagugayran. Apang buwan siya na katero. Kagugayran. Adi siya na kagya ka mo ito na mangbuwan sa katero. Katiyab karayran mang kumsunabi na sa kampan. Of karayran mang kumuswala na sa kampan. Na ini po ondro na tamaniman to. Na di ako kiran magipong ganyan na magipambitiyara sa pantag. Sabay apang diskas sa nakagpikpit. So kapito tao nakapit yan din. Makawamas so tao si ikumas gitakan na o siya na obsyambang. O kagya ka mo ito na sa nakagpit yan. Di ko plabutan. Kakagya ka mo ito na ay karisultan yan nakauparik. Ay karisultan yan nakabinasa. Kapadaya sa plano agyan kaya mga Yahud. Suldan niran sa mga darpa o mga Muslim. Na ay ipaguparikin ano nagyan kaya kagpigpit. Bari sa lakaw sa Shafi. Na bari sa lakaw sa Hambali.
nabari sa lakaw so hanapi, nabari sa lakaw so kagya kamo to na malik, ayamod na mataan, namiyakaw masusakataw mamaad na kapit yan, nisuldiyan, nasinyan inadres ko Shopee, kate sa kapito Shopee, gito na personal yan ito kapito, kate sa kapito hambali, gito na personal yan ito kapito, nagkiadaan sa kalak, kiadaan sa sanggila yan kaya mga tao, adi mamagusay sa agama, mga tao, apupugdaw sa agama, kaasar mo ay matero na makabubenar, asar mo matero ay marani ko benar, nakagya ka mo ito, nagkaroon yan naman kumsu Imam Shafi'i, karoon yan naman kumsu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karoon yan naman kumsu Allah Ta'ala, na angya sa kusan, kakna ubay ka pagana ko sa giyan kay agama, na anak ko sikat, kana ubay ka pagana ko sa giyan kay agama, na an makadakla follower sa kan, kana ubay ka pagana ko sa giyan kay agama, na basta kinagawin ay pamulitika, nakagya ka mo ito na pagusar ko sa madakla tao, ayabu ka pagana ko si ko agama, na anak ka na maswasi pa ka surga akan, anak ka na maswasi ka so ato Allah, anak ka na masungkat so kagya ka mo ito na ugito Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ayamala na makalibre ako si ko na nakajihannam, na mitiro na kan sa pamilya ko, na mitiro na kan sa mga luksakan, na mitiro na ko surga sa mga pagariyakan, na mitiro na ko surga sa mga tunganayakan, na gumitiro na ko surga sa langulangan na pagana di ko agama. Giyay sabab mga oripon, wallah subhanahu wa ta'ala.